Star Creatives, ang isang bagong obra. My God, Kali! Tagal-tagal mo nun! Pero matagal na yun, nandito pa rin! That was just one mistake! Isa lang! Isa! Dalawa! Tatlo! Pareho lang yun! Sumasa ka pa rin sa iba! Ayan, ako na rin ang mamamayana na. Gago! Gago! Yan ang gusto ko sabihin, pero hindi ko kayang gawin! Dahil mahal kita, ayaw kitang mawala! Gago isip lahat para sa'yo! Sabihan mo lang yung kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa niyang mga istorya para sa aming pamilya dahil hindi kami nakikialam sa buhay niyong mag-asawa kahit kapatid ko yung asawa mo, hindi ako kami nakikialam! Tama na rin, meron sa amin nakalimutan mo yung anniversary natin. Mali yun. Noong nagawa mo, lokohin. Mali din yun. Pero para ulitin mo, hindi na yun mali. May sakit ka na.
Pero ang ano ko, atin ko sa pamilya pa rin. Maglalaki man ako ng ilang lalaki. Nandun pa rin yung pamilya ko. Ayaw niya. Gusto niya sa siya lang atin. So, uy. Maraming lalaki. Dadaming lalaki. Loko ka. Loko ka. Loko ka. Loko ka. Sige, pakita mo. Ang good. Hey, the best. Ay, ako sa...